Good morning, everyone! Welcome to Judy Ann's Kitchen. And so today, gagawa tayo ng recipes na ginawa namin during quarantine. And ito ang mga favorite recipes ng mga anak namin. Paano namin na-introduce magpakain ng panibagong dish sa kanila. So we're gonna make a ratatouille dish. Hindi po kasama ang daga dito. Yung mismong dish lang talaga. And a very simple paprika grilled chicken. Parang napakasimple, paprika, magugustuhan ba ng mga bata? You'll be surprised dahil talagang palagi nila itong nire-request sa akin. And it's very simple to make. Wala kayong oven, carry lang kasi pwede nyo namang i-bake ang ratatouille sa inyong oven toaster. Basta huwag kayo kagaya sa pagkakamali kung maliit ang oven ko tapos malaki yung ginamit kong baking dish nung naglasanya. Kung balikan nyo na lang kung gusto nyo. So Luna is wearing a kid's gloves. You can actually get this online. Everything is online now. Gagawin muna natin ang ating paprika chicken. I have here 2 spring chickens. Luna will be doing the other one para lang alam nyo na pwede nyo isali ang mga bagets ninyo sa paggawa sa kusina. Kasi matututo rin sila. Para mawala rin yung factor na medyo nahirapan silang na hindi nila kayang magmasa. So we have here our softened butter. This is unsalted, sweet smoked paprika, grated garlic, salt, and of course pepper. Adding herbs to your grilled chicken is totally optional. My suggestion, pwede kayo maglagay ng rosemary, you can add thyme. What other herbs can you suggest, Luna? Walang herbs. This is half a cup of softened butter. Pero kung 2 spring chickens ang gagamitin nyo, you can use the whole pack of unsalted butter. You can use margarine if you like, kasi mas cheaper yon, mas malasa. So, ilalagay natin siya lahat dito. It's important it's softened and not melted. Kasi, pag melted siya, hindi siya masyadong didikit sa ating chicken. And ilalagay kasi natin yan pati sa gitna, sa pagitan ng skin and ng meat ng chicken. Ewan ko lang kung ma-achieve ni Luna. I love my chicken ng maraming garlic. So, this is around 2 bulbs of garlic, which we grated already. So, lagay natin siya lahat dyan. Siyempre, hindi na kita lagay siya. So, it's very garlicky. Kasi nga, it's garlic. Exactly! Good job! And then, we will add around 2 to 3 tablespoons of sweet smoked paprika. And around 2 to 3 teaspoons of salt. And then, oh hoy! You okay, Mom? Are you okay? Bigla po siyang lumubog eh. Hindi po siya nasaktan. Childproof naman po itong tinatayuan. Okay, and then we will add, it's important that we use freshly ground black pepper. Kasi, of course, go. Okay, good job. Some more. Sige, hanggang manabang ka. Gusto mo kabila naman para pantay yung muscles mo? Nakinig naman siya. It really makes a lot of difference if we use fresh black ground pepper sa ating And ingredients. it's very spicy. No, it's not gonna be so spicy. It's gonna be just right. Make sure na wala nang kayong nakikitang buong yellow na butter. Yung dapat red na yung itsura niya. It's super tasty. That's why it's important that it's just softened. Kapag melted siya, maghihiwalay yung mga ingredients natin. So I'll just add a bit of olive oil para hindi rin agad masunog yung butter once we put it in the griller. I will now preheat my griller. Sige, kaya mo yan. Ilalapit pa kita. Baka mahulog ka na naman. Okay. I'll preheat my griller. Asan ka? Ay, ayaw niya. Ayun. Sunog ang balahibo. Okay. We've washed our hands. It's important before using or before creating a recipe, always wash your hands. Always wash your hands. Okay, are you ready to be a mushy sous chef? Yeah. Okay.
you can actually make a big batch of this marinade and you can just store it in your ref para anytime na gusto ng mga bagets ng paprika chicken, yung ma-marinade nyo na lang siya. Okay. So, there. Ready to get mushing. Go and go mushing. It's important you mush there and under, all over the skin, under the kilikili. Okay, go. Ako naman sa kabila. It's important na lahat ng parts ng chicken ay nahilamusan natin. This is called spatchcock chicken. Ano ba ibig sabihin ng spatchcock? Kasi in-spatch mo siya, tapos naging ganun siya. Pwede nyo naman itong gawin sa... You can have pa, you can, plenty ka pa, anak. There pa, o see? O see? Go! Naka-gloves ka na nga eh. Sige na, anak. There. And of course, it's always better that you do this medyo, kung wala kayong time in the morning, do this in the evening. Overnight marination is always better sa chicken kasi mas nanunuot ang lasa niya. So, para makapaglagay tayo ng... Ay, inubos mo na. Sorry. Sige. So, para makapaglagay tayo ng lasa sa loob, parang nilusan ko lang yung skin niya para makapagpasok tayo ng butter sa loob. And then, yun yung papasok na lasa sa meat niya. So, ibig sabihin, hindi tayo magsasayang ng good job. Good job, baby. Also inside? Yeah, this is how you do it. I'll teach you. Are you willing? Are you willing? I don't really want it. So, that's the skin of the chicken. Put your fingers inside and make a hole. Can you do that? No. I'll try to. Okay, butasan natin siya. And then, this, you put inside. Wala tayo dapat sinasayang, anak. Okay, go. So, maglalagay tayo hanggang dun sa may chicken quarter, sa chicken thigh. Kasi yan ang red meat. Like this one? Oh, yes. Good job, love. Why do you like cooking? Because I want to cook with you. Oh, are you learning something? Uh-huh. What do you learn? Just cook. Hanga naman. And to always be careful, right? Uh-huh. What are the things na hindi mo pwedeng hawakan sa kitchen ni Mommy? The stove What else? and the oven when it's hot. And also the grilling. Yeah, and the knives, okay? So, eto na po yung itsura niya. So, dapat punong-puno siya ng butter and paprika. And then we will just season this again pag medyo malapit na siyang maluto. Okay, so, ililipat natin to ngayon. Pagsama natin. Siguraduhin lang natin, anak, na. Kasi ito na po ang magiging lunch namin. Hala! That wasn't me. Eh, sino ako? Okay. So, ipagsasama ko na siya. Excuse me, my love. Medyo messy lang talaga siyang gawin. But, My gloves are messy. yes, we will wash our hands later. Ilalagay na natin ang ating chicken. Skin side down. Narinig niyo yun? Eh, kayo na-excite. Tapos, hihinaan lang natin yung apoy. Of course, this is also better kung halimbawa sa uling talaga siya i-grill kasi iba yung lasa nun. It's okay, my love, kasi we're gonna wash our hands na. We'll just have to mix-imot our butter. Tapos papatungan natin to ng mabigat para talagang mananatili siyang nakaganyan. Okay, let's take off your gloves. We will just wash our hands and go ahead. Oh, parang ko nilaglag ka na naman. Pinaglihi ko po ata sa hulog tong batang to. Naku, mag-iingat kapag laki mo, nak, baka mabilis kang bangkuan. Mana-mana lang ata ito, daddy, na. Ewan ko kung sino sisisihin. Hugas lang kami ng kamay. Pag umahawa kayo ng raw chicken, as in talaga, paulit-ulit kayo magsasabon because you do not want the salmonella na manatili sa inyong mga braso. Bakit hanggang sa braso mo meron? Kasi meron ako dito. Ang maganda lang sa paprika, kita mo kung ano yung mga nahugasan mo. Okay. Now, let's go back. Let's clear this. Okay. Clear, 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 clear. Now, babalik muna ako sa chicken para hinaan ang apoy kasi malaki yung factor na pwede siyang masunog kagad.
And then, lalagyan ko siya ng pampabigat. So, malinis naman po siya. Ay, shucks, hindi ka siya. Alam ko na. Sorry. Lagay ko siya dyan. Okay, wipe it. And then, tsaka ko ito ipapatok. Sense mo naman yung ginawa ko. Dahil spring chicken siya, maliit na manok siya. And it will cook at around 30 to 45 minutes. Pero syempre, wala naman doneness yung chicken kundi dapat well done. Hininaan ko lang ngayon yung apoy dahil malaki yung factor na pwedeng masunog yung balat niya. Sayang ang ating butter. We will now do our ratatouille. I'll just get my cookie. Ay, nagutom ka na agad. So, what are our ingredients for ratatouille? Sa pelikulang Ratatouille, spelling pa lang, parang ang complicated niyang gawin. Tapos parang medyo dahil nga French yung pagkakasabi sa kanya. Parang ayaw mo siyang subukan. Pero nung sinubukan ko siya, dahil ang kwento talaga niya, nanood kami ng Ratatouille, challenge ako ng mga anak ko. I could actually make my own version of Ratatouille. Hindi naman ako magsisinungaling. Ginugal ko rin naman yung recipe. Pero of course, ang nilagay kong ingredients dito, yung talagang makukuha natin dito sa ating bansa. And you can actually use any types of vegetables that you want that it's available. Pwede kayo maglagay ng sayote, pwede kayo maglagay ng okra kung gusto. You can play around with the vegetables that you want to add. Now, our ingredients, what's very important is whole peeled canned tomatoes, and then we will mush this. We will be needing a lot of garlic for this one. Onions, butter or margarine. Basil is very important. Galing po ito sa aking little bukid. I'm so proud of my little bukid. Someday, papakita ko yan sa inyo. Very important that you add our Parmesan cheese. But if you don't have Parmesan cheese, you can actually just use any pasteurized cheese that you want. Of course, we have our sweet potatoes, eggplants, bell peppers, zucchini, and squash. Hindi ito mahirap hanapin. Pwede pa kayo maglagay ng patola kung gusto, maglagay ng upo. Marami kayong pwedeng ilagay. Okay. Huwag kang magulab. O sige, dyan ka lang ha. Olive oil first. We'll get our shanse. I love using this wooden spoon kasi nakaka-positive siya. Lagi siyang nakasmile. Smile ka nga. Baka magkamukha kayo. Nag-smile naman siya. Isa pa nga. Okay. Butter. May-melt natin yung butter. Even before nyo lutuin yung ratatouille, you have to preheat your oven at 350 degrees. Kasi, pag hindi nyo siya preheat, hindi maluluto ng sabay-sabay at nang tama ang inyong mga ingredients. So, may time tayo maggayat ng garlic kasi etong onions natin, you have to saute this for at least 5 to 10 minutes on very low fire kasi you want that caramelization to slowly happen. And nagagawa nga naman talaga ng mga napapanood ko ngayong quarantine. Di ba na? So, habang hihintay natin yan mag-caramelize, we will chop our garlic. Garlic, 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 garlic. Ayan, singer ka talaga. Manang-mana ka sa akin. Not once, but twice, nag-platinum. What's your favorite recipe na ginagawa ni Mommy? When we make truffle pasta. Oh, truffle pasta. Nagawa na natin ng truffle pasta. You can just look it up sa library ng Julian's Kitchen. It's there. Lasagna. Lasagna. Ako, binigwak ako sa recipe na yun, anak. Pero sige, gagawa tayo ng isa pang recipe ng lasagna na kailangan kong patunayan sa inyong kaya kong hindi makaligwak na lasagna. And then, ilalagay natin ang ating garlic and mix it again. Teka muna. Parang namatay ako ng aking manok. Babalikan ko lang. Huwag mong hahawakan, ha? Okay po? Daddy, ha? Kita mo, ha? Ay, wala nang apoy. Kaya pala nawala yung uso. Ayun.
Meron nagsiba yung kamay ko. So, medyo mapapahaba ang luto ng ating manok. Maghugas lang po ako ng kamay. You stay here on the other side, madam. You season along the way. The more you add veggies to it or to your sauce, mas lalong lumalabas yung lasa ng mga veggies. So, dapat ina-adjust nyo rin yung lasa nyo along the way. Stir. Kamusta ka dyan, chicken? Pwede pa. Kung wala po kayong mga pampabigat na ganito, pwede naman yung hollow blocks. Lagyan nyo lang hugasan nyo mabuti, balutan nyo ng aluminum foil para talagang malinis siya. And then yun yung ibang patong nyo sa manok. Kasi ang purpose lang naman niya talaga ay manatili siya nakaganyan. And then, itong ating tomatoes, very important that we use the whole peeled canned tomatoes. Again, itong sauce na gagawin natin, you can just store it sa ref ninyo or sa freezer ninyo para anytime na gusto ng mga bagets ng ratatouille, you'll just have to assemble it. Kasi it takes time for it to reduce. Okay, bababay ka na kay mami? Okay. Say bye everyone! Segway. Busy siya. Okay, maglalagay tayo ng paprika. This is around a tablespoon. Magdadagdag pa tayo ng paprika along the way. Depende sa taste buds nyo. Mahilig ba kayo sa paprika? Kasi mahilig ako sa paprika. Pwede kayo maglagay ng cumin, pwede kayo maglagay ng chili flakes if you want. Pero dahil kid-friendly ito, hindi tayo masyado maglagay. So just let it simmer and boil. Hello ko! Tignan nga muna natin ating chicken. Sunog ka na ba? Chicken! Sunog ka na ba? Mainit yun. Okay. Oh, diba? Nanatili siya nakaganon. Happy ako sa'yo. Good job ka dyan. Tongs. Tignan natin if it's time to flip it. May pwede pa. So that's why it's really important to preheat your griller first kasi para hindi dumikit yung balat ng manok or ng balat ng kahit na anong meat na i-grill ninyo. Nakikita niyo pa ba ako? Isipin niyo na lang diwata ako. Etong side na to, medyo matatagalan pa tayo dito kasi medyo hindi pantay yung heat ng griller ko. Pero carry lang yan. So ibabalik ko ulit itong pampabigat natin kasi para maging even yung cooking process niya. Usog ko lang siya. Adjust kayo guys. Panahon to ng pag-a-adjust to change. Okay, yan. Yeah. Your wish is my command. Sa pagkakataon to, palagi ko, kailangan ko na bubuksan yung bintana namin. There you go. Tara lang natin to. Kasi, pasok ko mga barangay langaw. Since nagdidrip na yung oil ng ating chicken and yung butter na nilagay natin, umaapoy na siya. So, hihinaan ko na siya ng very, very light. Mamaya, babalik na rin na natin yan. We will go back to our ratatouille. We have to add our ingredients for the sauce one at a time because you want isa-isang lumalabas yung flavors ng mga vegetables natin. Important ang red bell pepper dito sa sauce natin. Diced red bell pepper. You can use yellow bell pepper kasi para mas sweet siya, pero medyo mas mahal kasi siya. So, stick tayo sa red. Just dice it. Lagay natin siya dyan. We have more bell pepper. Nahihirapan ako sa mapurol kong kutsilyo. This is my favorite. O, diba? Iba rin talaga kapag matalas ang kutsilyo mo. Napapadali ang buhay. Just rough chop it. Hindi mo kailangan maging perfect. Parang minamadali na ako ng chicken ko. Ito na, babalik na ako sa iyo. Wait! Just let that simmer and allow yung juices ng bell pepper na lumabas. Ma'am, nakikita mo pa ba ako? Do you still see me? It's a bit foggy. It is a bit foggy? Okay. Whew. Tingnan nga natin.
There you go. Uy, parang ang ganda ng shot na yon. Hindi na natin to kailangan pang daganan. Kasi parang kota na siya sa bigat. Diba? Ikaw rin naman. Pag kumota ka na sa bigat ng buhay, babawasan mo na ang mga ganap sa buhay mo. So ito, hindi ko na siya bibigatan. Kasi achieve naman niya na yung ganun eh. Itutuloy na lang natin yung pagluluto niya. Dahil crusty na yung balat niya, dadagdagan ko na lang siya ng salt. Yes, sabihin niyo, bakit ko siya ngayon nag-salt? Eh baka hindi pa luto. Kanya-kanya namang kending yan. Pwede niya namang hindi lagyan ng salt. Ako naisip ko lang, gusto ko siya lagyan ng salt. Nalagyan ko rin siya ng a bit of olive oil. Paano yung a bit of olive oil? Is that a one word or one sentence? A bit of olive oil. So, hintayin natin siya maluto. Woo! Get our basil leaves. Napaka-importante ng basil leaves sa sauce mismo ng ratatouille. Ang basil leaves, pag tinanim nyo siya, it is very generous. Tutubo lang siya ng tutubo. Tapos habang nag-harvest kayo sa kanya, hindi naman siya hihinto sa pagbibigay ng leaves sa inyo. So you can put as much basil as you want because it's fresh. But if it's dried, kailangan, kontrolado nyo lang din ang paglalagay nyo kasi magiging siyang lasang damo. Nakakain ka na ba ng damo? Ako kasi hindi pa. First batch of basil muna yung ilalagay ko ngayon. Sa culinary school, they call this slicing ng basil, chiffonade. Pagpapatong-patongin nyo siyang ganyan, patong-pato, and then you roll like a lumpia, and then you just chop it. Uy, nakaka-chef masyado itong mabilis mag-chop. Hindi ako nakatingin. Oh. Pero hindi naman din siya yung chinap ko. Yan. First batch of basil. And then, pero kung tinatamad ka naman, aba, binili mo na lang. Pwede rin naman. Importante kasi si basil na medyo mas matagal mag-simmer. Dahil nga, basil siya. Parang walang sense. Kung meron kayong parmesan cheese na parang yung rind na lang niya yung natira, you can also include that because it gives a different flavor. At saka hindi tayo nagsasayang ng ingredients. So, i-grate lang natin to. Grate. Ay, nalaglag ang bakla. So, hindi natin siya i-grate. Hayaan na natin siya mag-melt. Kasi nalaglag na sa lahat. That's why the kids love it because it's creamy, it's cheesy. Hindi siya masyadong gulay na gulay yung lasa. For some reason, kahit kami ni Rai nagulat na parang nagustuhan nila ang ratatouille. Eh, lahat ito gulay, walang karne. So, we'll just add a bit of sugar. This is guiltless sugar. Sa pagkakataong to, sa panahon ngayon, kailangan din natin binabawasan ng sugar content na ibinibigay natin sa mga anak natin. Because sugar is the enemy according sa mga nutritionists. It turns into fat, kaya kailangan we also give the right amount of sugar. Hala! Hala! Oh my gosh! Hala! Hala siya. So, sa pagkakataong to, pwedeng ang title niya, Blackened Chicken. Let's hold on fire. Buti na lang. Yeah, para mapatay ang luto niya. Let's check if our chicken is thoroughly cooked. Ito pong thermometer na gagamitin ko ay sira. Ang gagamitin ko na naman talaga yung pantusok. Paano mo malalaman kung luto na ang chicken? On the thickest part of the chicken, you poke it a bit, let's poke it sa bony part niya. Pag clear na yung lumabas na liquid sa kanya, ibig sabihin, wala na siyang dugo. Cook na siya. Pero parang duda ako. Pwede. Kailangan ko pa siyang lutuin. Pag kumalma na yung apoy. Grabe. Ang bilis naman ako niligwak ng mga appliances. Dito muna ako. Pagbigyan mo natin yung apoy, medyo mainit ang ulo ng apoy ko. So, balik tayo dito sa aking ratatouille sauce. We'll add more paprika. 2 more tablespoons of paprika. And then, hahayaan na natin siyang mag-reduce. You can add bay leaves here. You can add thyme. You can even add Italian oregano. Again, if you have your herb garden, it's nice to invest ngayon pa lang. So, unti-unti na nagre-reduce ang ating ratatouille sauce. I will add a teaspoon more of paprika. So, mas lalong nag-i-intensify yung flavor niya
habang siya nagre-reduce. And we'll add our pepper. So, hahayaan lang natin siyang mag-reduce. Habang nangyayari yan, ibabalik ko muna itong aking chicken na mayapa na po ang aming apoy. Ayan. Sa pagkakataong yan, you can actually use an aluminum foil pan to seal it in para yung steam niya magluluto hanggang yung loob ng manok. Itong slices na to, you can achieve these slices naman using just a knife. Pero medyo delikado siya. Kaya bibigyan ko lang kayo ng sample para ma-achieve natin yung ganyan. I have here some of my ingredients. I have a mandolin. This is a very nice investment also. Meron ito sa mga iba't ibang online sellers. Kailangan, hindi magulo ang isip nyo, wala kayong iniisip pag ginagawa nyo ito kasi sa malamang madamay ang daliri ninyo. So, dahan-dahan at dapat malakas kayo. So, nakikita nyo, even slices siya. Huwag mo naman akong pahiyain, mandolin. Kababalik ko lang eh. So, ayan. Kita nyo siya. Hindi siya perfect. Pero, achieve niya yung maninipis na slice. So, ganun din ang gagawin nyo sa ibang vegetables. Kasi nga, susubukan natin i-achieve yung ginawa ng daga sa ratatouille. Pero of course, hindi siya ganun kaganda. Kasi hindi naman ako daga. Pero feeling ko mas maganda naman ako kay ratatouille sa maraming pagkakataon. Mas madali ang zucchini. So, what you do is you have to chop the ends first. Uy! Bye! And then, mas madaling gayatin yung mga soft vegetables. So, habang umiiksi siya, umiiksi na rin ang pagkakataon ninyong hindi kayo masugatan. And then this one, yung mga maliliit na ganito, you can put it in a compost bin para maging fertilizer siya ng mga halaman ninyo. So, there, you have your zucchini. So, ganun din sa eggplant, ganun din si squash. Gagamitin ko yan sa ulam namin mamayang gabi. Set aside natin. And then, we will have to use an oven-proof Pyrex tray na round para makuha natin yung plating na ginawa ni Ratatouille. Ito na po yung pag-reduce ng sauce. Ito na siya dapat ka-reduce talaga. You will add this at the bottom of your oven dish. Spread it like so. So see, marami pa kayong natira. So pagka ni-request uli ng mga bagachi, mami, gusto ko uli ng Ratatouille. Hindi nyo na kailangan mataranta kasi meron na kayong extra ratatouille sauce. Pwede nyo actually ilagay sa noodles. Meron ka ng instant spaghetti. Pwedeng penne pasta. Pwedeng macaroni. Kailangan lang pantay siya. Para pag kinuha siya ng mga bagets, may makukuha nila yung sauce. Pwede rin kayo maglagay ng malunggay. Malunggay powder para mas nutritious. Okay. Parmesan, please. Wag mo kong ligwakin ngayon. So where does the meaty taste come from? Ha? Where does the meaty taste come from? From me. Wow. Mighty meaty. Siguro sa pag-reduce ng sauce, siguro grate the Parmesan cheese here para pagka nag-melt siya sa oven, pag sinerve na siya, iyon yung nagpapadagdag oomph. Parang yung oomph. Bakit wala emoji na gano'n? Guuso nga ako ng emoji na gano'n. Eto na, mag-plating na tayo. Kailangan lang properly drain ang ating mga veggies because you do not want that extra liquid when it comes to your ratatouille. So, pat dry lang natin siya and i-alternate lang natin. Siyempre, the colorful the better. Ang talong, pag nahiwa na, nangingitim. Pero pag naluto naman na siya, nangingitim din siya. So, huwag na kayo mag-worry. Mas malaki lang talaga yung chances nitong talong na mag-absorb ng water. So, paikot. Zucchini, and then our squash, and then our kamote. Hi, kamote. And then tomatoes, and then our eggplant. So, ganun ulit. Dahil maliit ang eggplant, dadalawahin natin siya. Zucchini, squash, ano yung kasunod niya? Kamote, kamatis. Yan, dahil malaki ang eggplant yung kailangan. And then, ganun ulit. Paikot-ikot lang natin siya. Ikot-ikot lang, sabi nga ni Sarah Geronimo. So, itong baking time natin,
Siguro it will take around 30 to 40 minutes. Really depends on the veggies na ilalagay ninyo. Dito lang naman sa part na to, medyo matagal lang talagang maluto ang squash at kamote. Kaya ninipisan ko siya. But again, okay lang na half-cook ang mga veggies kasi mas nutritious siya. And then, ano na nga yung sinabi kong kasunod niya, babe? Zucchini, squash. Squash! Sausage. Kailangan na ng sausage. Dapat talagang kami. Wala siyang karne, Bob. Salami. Talong. And winding road. If you put meat, it's not ratatouille anymore, right? Yes. Ratatouille won't have meat at all. Yes, doesn't have meat at all. Kasi sabi nga nila, ang ratatouille ay tinatawag nilang farmer's dish basically. Kasi kung ano lang yung nakita nila sa farmland nila, yun lang yung binuo nila. Hindi siya mahirap gawin. Medyo matrabaho lang siya. Pero napakaganda niya talagang presentation sa table. Pag nagkagulo-gulo na kayo, okay na lang. Lagay niyo na lang kung ano yung gusto ng utak niyo. Basta importante naman, makover niyo yung buong sauce. Konti na lang. Nasa finish line na tayo. Paano yung tayo? Tayo! Sa gitna, siguro ilagay ko na yung natitirang cupcakes. Nagawa na natin ang final plating niya. But, we're not yet done. Kasi may final drizzling pa to. This is actually just pesto. Pwede nyo siyang dagdagan lang ng parsley, dagdagan lang ng garlic. Ito, if kailangan lang natin siyang i-thin para mas madali siyang i-drizzle. I will just add more garlic na grated. Bit of salt and some pepper. Kasi again, maglalabas ng sariling flavors yung mga vegetables natin. So, ayaw nyo naman na lumubog yung lasa ng ating final sauce. Pili ko na ito na yung cheese. Okay, i-drizzle natin siya sa lahat ng veggies. Don't worry, kasi hindi ma-overpower ng pesto sauce ninyo yung lasa ng ating ginagawang ratatouille. Because, makikita-kita rin yan sa finish line. Maniwala kayo sa akin. And so, ayan na ang final dish natin. We'll just have to cover it with parchment paper para makahinga siya. Kaya parchment paper kasi ito yung ginamit ng daga. Ginagaya ko lang siya. But, you can use aluminum foil. Paano nga yung big yung sa culinary? Ah! Alala ko na. Pa ganun. Tapos pa ganun. Tapos pag gano'n ko, magkakadikit na babae siya, magkakahawak ang kamay. Tapos, dito natin siya. Pwesto sa center. So, ito yung ending niya. Grabe siya, kakadjunay! Umayos ka! Achieve ko ba? Achieve! Yes! Ay, malaki. So, babawasan ko siya. Okay, na-achieve ko. Good job, Juday. Bawasan lang natin. Kasi kailangan lang naman niyang ma-cover. So, sana hindi ka naman masyadong maliit. Okay. Achieve. Ganyan ka lang. Ganyan ka lang. Balik tayo sa ating chicken. May apoy ka pa ba? Hawag ka pa naman ng apoy. There you go. Ayan na siya! Nakakabaliw ka! Check natin. Luto ka na ba? Mukhang luto na siya. Ikaw, paano ba? Pag sumagot ka, tatapong ka na. Okay, clear na yung mantika niya. Ibig sabihin, nagawa na natin siya! We will now get our finished product, but we will bake this for 40 minutes, 30 to 40 minutes. Okay. Meron na tayong finished product na ratatouille. Dito na natin i-chop yung chicken kasi dito na rin natin siya isa-serve. So, this is the moment of truths. Dapat luto ka, please. Okay, subukan muna natin ang isa. Are you cooked? It is cooked!
Tapos, babalik rin lang natin siya. You just have to make sure that you chop it on the edges of the bone. Yung joints niya. Now, you have na 2 parts from that other half. I love spring chicken simply because it's easier to handle at saka walang masasayang. At saka yun nga, tender, young. Gusto ko sabihin parang ako, pero hindi na ako young. Pero gusto ko rin sabihin tender pa ako. Wes! So, half it. Okay, niligwak mo ko. Yung una hindi. Just look for the joints. Easier to slice. There. And then we will get our ratatouille. Ito na siya. Siyempre, for presentation purposes, we will just add very cute basil in the middle. Tadam! Gawa na ang ating grilled paprika chicken and our ratatouille. So it's time to taste. It's time to taste. It's my favorite part of the day. This is it. The moment of truth. I will get you. Whew! It's hot. Kasi kakatanggal lang sa grill. Siyempre, hot. Kaya ka naman cold. Pero pag marinate niyo pa to overnight, mas malasa siya. Pero as it is, with no marination needed, malasa na siya. Plus the fact na, yung ratatouille natin, sobra siya lasa. That's why it's a perfect pair. Yung mismong sauce niya, manggagaling dito kay ratatouille. So, binigyan mo na yung mga baguettes ng chicken na gusto nila. It's healthier because you did deep fry it. It's easy to prepare. Siguro ang cooking time natin nasa mga around an hour and a half if you prepared your ingredients ahead of time. Tapos ilagyan natin itong ratatouille. Tapos pagsasamahin natin siya ganyan. Naku, malaking subo na naman to, Juday. Anong sinabi ko? Tingin ako. It is a perfect combination of the grilled chicken and ratatouille. Kasi lahat ng lasa nanggaling dun sa fresh veggies. And then the very simple, basic recipe for grilled chicken. Kahit bata, nakita nyo naman, kahit si Luna, she was able to follow what instructions na binigay ko sa kanya. I-request ito na i-request sa inyo ng mga anak ninyo. So, be prepared. Pero hindi siya mahirap gawin, di ba? I think you like it. I think you do. I think you like it. I think you do. Kiss mo ako. Yeah! Boogie! Thank you so much, guys, for joining me today here at Julian's Kitchen. Don't forget to like and subscribe, and thank you all for being patient for waiting for new episodes of Julian's Kitchen. God bless you all, and always, always be kind. Bye!